بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maganaron na ditano di pamangnin si Allah subhanahu wa ta'ala, tariman yan ng kutwa mga amal tanwa mga pipya nago irilayar tanwa ang kutwa mga karibatan tanong kaya malan na tariman yan ng kutwa ditano ron di kapamangnin sarila nago baluin yan ang kutwa mulimpusan si ko kapagintaw tano as si mapupus si ko ikasuswat yan. Iti sabab yip masuk talalayaman na oras tano o man na iyong jum'a na adna muhadara tano alive wait na gyang buta oras yan na gito ba ditanto matatanor nasita na may tagus ang kaiya lagi dia oras ay tanong sumpatan ang utwa miyaw na abundingan tanong kapugo siya tanong sa iko mga kabenar sa iko Islam yung kaya kapugo siya tanong sa kaya kabenar sa iko Islam di na kabenar ko Islam na kukumam niya kalabid niya saragun inshallah ta'ala naging kaya pembetian tanwa kitab na maganda nun na mapasa si tanong matataman sa kutwa haqqul buyut maana akabnar o mga turugan tanong mga walay tanong geng kaiya bitira sa iku mga turugan na pimbitira ya uwag matano ng Islam sabab sa ad na misasangkuto na mga hukuman kailangan na may tunay ang kutwa uripan dagumingulalan yan ang kutwa kabnaron ang kutwa turugan yan giti sabab as mga ulama natigilan man ay aging kaya tigilan na turugan al-buyutu hiya makanul qarar wal istiqrar was saqan wa tama'nina wa hifdil anfusi wal amwali wal arad ولذلك امتن الله على المسلمين بنعمة البيوت. Ayan doon yan natigman yung mga ulama aging kaya turugan di na mga turugan na darpa ini adi itignaan nagudarpa apendegaan nagupendekan amukarna nagudarpa ini yapsiya penuh ng kuto mga ginawa nagus sa mga tamok nagugyang kuta mga maratabat gitu man isabab aswallah na inisunggin yan si kumyang muslim ang kutwa limo akapaka buliran sa mga turugan niran swallah na inalun yan sa Quran awallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana ayan doon yan na biyulirkan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa mga turugan niyo apendegaan o di na perindekan amukarna ayan doon yan ng kaya mga turugan na kailangan na ayam resulta niyang kumanusya na makarnak mo na mukarna nga makadagkakaon ayamala na masyap kaon sa mga ginawa mga pamilyang ka nagusot tamok ka nagugyang kuta maratabat ka al-buyutu hiya al-ma'wa wal-malja al-syar'i lil-muslim yan kaya tigman yung mga mampunay sa ilmo ang kaya turugan mga walay tano naginan idimbulinganan o di na terusan o di na rundimbulingan ang kuta mga muslim apya kay kiran o Islam ang kutwa ron siya imbulingan na gukubalin di na ron siya di magapas
igira adna miadin ang mga fitness ikong bala-bala na ayamala ang pagpasaniran lagi ang kuto mga turugan niran. Gito'y mialo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man na iya tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baytuhu wa baka ala khati'atihi. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam at tanto amyaka piya-piya abagyan o tao amin ipaarian ang kutwa dilayan maana amin ipaarian sumadteruyan ay di niya ni matero na sa mga pipiya ay pagkapunon ang mga katero ng kuta kekuan sa huna piyanang gilaan yan ang kutwa katero sa mga haram nagudi mga pipiya Korean yan nawawasyahu baytuhu miyaka belangon ang kutwa turugan yan sa mga ulama na sa inipman eran nagpakaya malasot turugan ka amagagun ka o di na miyakala ang kuta oras ka sa ikosunde walengka wikumadeng ka sang kuta walengka na pala ito betuan sa wawasyahu baytuhu ayam anan yan na miyaka belangar ka ang kuta oras ading ka di ka kumadeng sa ikwalengka o di na ayad na mabelang ng kuta walengka wabaka ala khati'atihi nagu initagaw niyan inigurok yan ang kuta mga karibatan yan Koreano piyak damang ka amyaribat ka biyadusa ka namyagdam ka sa ginawang ka ang kuta karibatan ka namyakagurok ka sa kuta miyatanggit sa ginawang ka amarilibat ka na Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam adna miyaka piya-piya agbagian ang kaya mga tao amini pare sudila yan nagumiyak kabelangon ang puta din kakubadan sa ikot turugan yan wabaka ala khati'atihi nagugyang puto akyapa guraw ken sa ikot mga karibatan yan ayan doon yan at nabagian yan na mapiabalas isa lungan na mori gitu sabab ang kaya turugan mga walay tanong nagtanto kung malaki ang bitira ng Nabi sallallahu alaihi wasallam manunumpag sa iko mga tao kundi na mga oripan aad na mga turugan yan adiran magagdam narundudun ang kuto kalindiran na kakasyapiran sa iko kapakademang ang kuta fitna so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan at tigin man na iya salamatul rajuli fil fitnah ay yalzama bayta so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan ayat tigin na katitagumpi ang kuta mama kakalindingin sang kuta fitnah sang kuta mga panapang sang kuta dumademang ang mga rata ay yalzama bayta nagyang kuto akakumad niyan sa ikuturugan niyan igiran na pagkadin sa iko ingid mga Muslim ang kuta mga fitna apakademang ang kuta kamburadusa apakademang ang kuta mga haram apakademang ang kuta piya makasisingay na igira as sa Muslim na sa iko kumakadin sa iko mga bandaran sa tao dagan sa tao na di sumala at tigman niyo mga lokstano na karumpakan yan ang kuto mga rata ayamanan yan na amay kaska na apyakapan manananggila sa haram manananggila sa mga fawahish dagi siga kumakadin sa ikudarpa adikbud dinggalabukan sa mga haram nagu dinggalabukan sa piya makasisingay na di sumala na may sumakka sa kutogan bakalagi nito nagiti tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat tigen akakalinding umama si ko fitna akawat yan si ko fitna ay yalzama bayta nagkumad din sa kanyan tumarag sa kanyan sa walay karon dudun ang kuta kalindingin giti sabab ang kaya turugan na isad na ya apasa umyamaratya amay ka palaguyan ang kuta fitna na gusto mga haram na isirang kumadin sa iko mga turugan niran
So Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat pensami alwinian. Natigin man iya khamsun man fa'ala wahidatan minhunna kana dhaminan ala Allah. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam alima atigo Nabi asadin sa tao ang gelbek ku isa sangkaya keeloy. Ped sangkaya keeloy na kana dhaminan ala Allah. Na penggarantian wallah, pakasarin wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na niya na penggarantian nga wallah. Abagian ang kutabalas wallah subhanahu wa ta'ala. O di na susurga wallah subhanahu wa ta'ala. Paganero na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam na man ada maridan sa tao bisitaan yan ang kutab kasakit na garantian wallah subhanahu wa ta'ala abagian yan ang kutab surga o di na balas wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam aw kharaja gaziyan giyang kutwa tao aluminius ikwalay niyan absus isa maidan mana absus ang kuto apaninindig sa ikwagama apagatu bang asang kuta mga ridway o di atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na dakhala ala imamihi yuridu ta'zirahu wa tawqirah sumyuls kanyan o di na sumyong sang kutwa dato yan giyang kutwa ulwan yan ayak yasul dinu na ayabantak yan na ankaw manisa beger na watawkirah na ugyang kuto ay mananin na dinin kipupuru-puru sang kuto ang mamasla sang kuto dito yan o di nagkaada fi baytihi wasaliman nasu minhu wasalima minan nas tao amik kumadin si tao ami kumadin si turugan yan si ikwalay niyan namiyak kalidas sa mga tao sa irkanyang kukapagabinasan niyan dagumiyak kalidas sa kanyang kukapagabinasan mga tao kabinasan ng mga tao ayan daw niyan na bikumadin si turugan yan na miawat malagi dus kanyan ima kaawid sa fitna na miyalinding unang kuta mga tao si kuawid na fitna o di naskan yan dan fitna niyan ay mafifitna sa mga tao na miya kalidas sa kanyang ku fitna aawidan ang kuta mga tao na aya apa sa irat nagyang kuta mga turugan irat giti sabab ang kaya turugan mga walay tanong na sisan ang kutwa piyadal mun wallah subhanahu wa ta'ala ang mala akakalindingan niya si kutao si mga dakal ang mga rata inani sabab kailangan na kaumpian tanong sa mga turugan tanong dagu matangkit tanong sa ginawa tanong aginan iisa apa sa tanong siya ko kapapadalam tanong sang kaya dunia yang isa na sa katawa mama amya ko mas kanyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyan ko Rasulullah aman najat tiyan ko Rasulullah ya Rasulullah na antun ano nikilidas sang kaya mas sa amar uli na sang kaya mga betad ang mga rata natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam amsik alayka lisanak genggenang ka atigo Nabi ang kaiya dilaka mana sukatiro ka ubaya pagkapuna sa mga rata baya pagkapuna sa mga haram uli na baya pagkapuna ng kutwa kesakitan sa pagaring ka muslim sudah mga balin niya nakatiro genggenang kau natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam uli na genggenang ang kaiya dilaka wal yasa ka baytuk uli na natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na makalar ka so oras kas ikwalay ka ayamanin na makala suding ka di ka kumadin sa ikuturugan ka kagigiti ka kuwat kas iku mga rata wabki ala khati'atik nagu guraw ka na kas ikwallah ang puto mga karibatan ka gina na talo na ginan inisumbago Nabi sallallahu alaihi wasallam akapagalidas sa mga tao sang puto masa apakadakal ang kuto haram mga pawahish pakadakal ang kuto ang mga betad ang mga maluluyutas iku mga muslim adi makasusukato
siku kabay Allah subhanahu wa ta'ala udi na mga haram dagu mga pamakasisi nga mga galbak dagu kadin ang mga haram siku didandikan dulu na ayak kapakalidasun ng kuta muslim na bagang ganyan sukat teruyan makala ang kuta oras yan siku turugan yan dagu bigula okay siku Allah ang kuta makadustan yan liro pan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala sang kanan na kababaloy ang kaya mga turugan kelindingan ang kutwa muslim sa ikulinyan kisumaksang kuta mga haram na biyuli panu Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga turugan tan amakanu qararil mar'ati wa hifdiha yan kaya turugan tano na darpa ini ap kumadnan o mga baay ron pakap kumadnan sa mga baay na darpa ini ron sila kasya ini sugu Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kakumad no mga bais iku mga turugan ayat pa sabab nagros silang kasyap ayat katiru Allah subhanahu wa ta'ala na waqarna fi buyutikunna kumadenggan watigman ni Allah iku mga turugan ini sugu yan iku mga bai akakumad nilan kapakalayatayran ko mga oras sila sa iku mga turugan nilan ayat wa sabab nagros silang kasyap nagukawat sila sa iku fitnah so mga ulama na tigiran man ay agyeng kaya turugan nagiya iisa tumadeng si iko di kang benuna si iko mujtama al-muslim ayaman na niyan na kadidiyamungan si iko mga muslim di kan di mo mga muslim kapagumpi ay si iko kadidiyamungan ko mga muslim o di na suka pagigid ng mga muslim nagyang ko to kapagigid ng mga muslim na isa abiloy akakaptagumpian yan nagyang kay ang mga turugatan ayap ya kay baratan ng mga ulama na fahuwa bimanzilatil qalb min al-jasad fa idha salaha al-qalbu salaha al-jasad kullu ayat katuro mga mangkulis ilmu na ayat yun nakasasay baratan ng kaya mga turugan tanong na lagi danan o puso sa ikubulawasan tanong ay gira amit tagumpi ang kuta puso na patagumpi ang kuta kadindin mula sa bulawasan tanong wa idha fasada al-qalbu fasada al-jasad kullu girap man at tigman ni umang ulama ang yabinas ang kuta puso nagkibinas ang kuta kadindin ang gruto manusia wa kadhalika al-buyut na lagi din nating mga mampunay sa ilmu o mga turugan ida salahat salahal mujtama igira amit tagumpi ang kuta mga turugan tanong na tagumpi ang kuta kapurigatin wa ida fasadat fasadal mujtama igira miyabinasa ang kuta mga turugan tanong na miyabinasa ang kuto kapurigatin san pa kapon ang kuto kamapian o kapuringid siya ko mga turugan ino to nagiya amay kaad na turugan mga turugan ng mga muslim na makapuunon ang kutwa biatang ko Islam nagitindemang sa kalansingid gitindemang sa kalansingid nagiti makaputuna na sila ni makapumawupa makapunduruga sa dikampunguna ko Islam na pagkapi ang kutang mujtama upuman ay makapunsi ko mga turugan na mga dadabiyatan na kanaba ka Islami nagito nindemang sa ko mga padiiniran na si ko mga maleluyo takiran ang mga ingid dagito nindemang na miya binasa ang kuto ang mujtama al-muslim ay man na nagyang kuto kapuy ng Islam pagkano na ino to kusabapi sa bitiar ang tano ang kai alagiday abutad o di nato ni sabab pakabitiar ang tano sang kai kabenar ang kai mga turugan at tigman yung mga mampulis sa ilmo ay paganeron inweb kabitira kaya tigman yung mga ulama anna kathira minan nas la yashuruna bis sa'adati wa tama'ninati was sakana wal qarara wal istiqrara fi buyutihim wa la ya'rifuna ma huwa sabab kadakla na mga tao
nadirang tegedam angkut wakat tegudaya nagukarna kamukarna nagukapakadekairan nagukakumbadniran siko mga turuganiran maana adiran magdam angkut wa saada tapi pia ginawa siko mga turuganiran katitikna siko mga turuganiran nagukapakadeka ko mga turuganiran adiran katawan antun isabab ino tumabdib kulaw la ikadua sabab na anna kathira minan nas i'tada alaihim ash-shaytan wa ala auladihim bil massi was sara' wa la ya'rifuna aidan ma huwa sabab. Kadang-kadang siya mga tao na di sila ni kapamarataan o mga syaitan lagi di mga watairan kapakay apisulkan sila na syaitan adirang katawan anton isabab abali sila nagkumbakadin silang kung mga turugan nila. Ikadua ikatalawa tigman yung mga ulama sabab apbitya rasa لأن كثيرا من البيوت لا يدخلها الملائكة kadang-kadang si ko mga turugan saan kaya masa na din suldang uta mga malaika wala ya'rifuna aida ma huwa sabab na kadang-kadang mga tao na dirang katawan ato na isabab adi kirang pasudi mga malaika. Ikapat na anna kathira minan nas la yata'addabuna bi adabil buyut ka adabil isti'zani wa ghairiha kadang-kadang si ko mga tao na dirang beluin ada debiatiran angkut ada debiatan siku mga walay apa pakai Islam lagi duka pakai din igila sudga sa buta walay daginan isabab bitiar ane ang ana ng kabulungi ang kaayam yang aloy ang mga sakit nakadakalan siku mga tao na diran kasasabutan inuto kulaw la na paganeron na inuto di kagdam o mga tao ang kutwa kapia ginawa na si ko mga turugan niran patitikliran ko mga turugan niran kapakadirkiran nun kayat was sabab nagyam ko ta mga turugan niran na kanabapim bangun sa kalaksik wallah tudi na ayakyam bangunaw na kalaksik wallah anto na ituladan na to tigmangon mga ulama paganeron na antu asisa ala taqwa min Allah yang ko ta bangun nga si ko turugan ka nang beloy asing ka mapanagumbalay si iko kalaksik wallah ando man yun to natigman yung mga ulama al-muslim al-aqil alladhi yuridu ay yas'ada fi baytihi ma'a zawjati wa awladi walladhi yabni baytahu min al-mal al-halal ba'idan anil israf wa tabdhir ay katiro mga ulama na suwatigan sumalatus ka pamimikiran na muslim kabayayan at pagudayas kanin si kusog dawalay niyan agu apadi sa paromanian agus sa mga watayan lagi tuwatingin sa muslim at bangun niya ng utaw walay niyan apun sa tamok ahalal pun sa tamok ahalal nagumawatan si kwa pagisarap nagumawatan sangkot ta kapamagula sebab sa lawan turugan api beri sa harap lagi do riba nadabasan ka ayamanan na kapakarna kamukarna kailangan na suturugan ka na makuwang ka sa ikot tamok halal o yan na di ka mag-israp ini sa parwal lang ko ta pag-israp anya ito na kapag-israp nagyang kutuwa walay ka na sudumad ay trak awalay o pamaka na tamok ka na sudumad ay trak awalay na pibalingan na liyawalawan na nakapat kena ba nga bubuligi na israp ko to israp na inisaparan ang wag tigmani wala wakul washrab wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin kang kanwa tigmani wala naguinom kanu na uba kanu pag-israp kamata na suwalla na niyang kubay ng kuta mga tao adi mo mag-israp sige mga pdayak wala tubaddiru tabdira uba kanu tigmani wala pamagula sa kaplaga innal mubaddirina kanu ikhwana asyayatin kamata na tigwala so di mamagula na yabtadi na pagrisya ng mga syaitan wa kana asyaitanu li rabbih kafura na ayabtadi syaitan si kukad na niyan na muungkir okay na so mga tao na igiran at karibat sila sangkai lagi da yabtan syekhin Syekh Al-Utsaimin rahimahullah na ayak katiruyan na ayati nakapkaribat ng mga tao na giyan po ito ang baka balay sa luban ito na walay
maka malaitamok na milyon yan na ayab walay niyan na miya kay tweet walay asinyan error pangaginaw niyan ko mga miskin na kanabuto at tigin mapia abtan udi nabuto kagubanto gibtan ayat wa sabab na miya supak man ang kuto ayat as wallah subhanahu wa ta'ala na isusubyan ang kuto kapumanutulang kasi kulimuyar ka bini'amati rabbika fahaddid pumanutulang nga sulimur ka wallah na aya ka pumanutula sang kota limor kawalan ng kota dumadait sang kota tamukan angap belay so dumadait cek kota tamukan angap penditar kaswallah subhanahu wa ta'ala na kebebayan yan milay ang kota rarad ulimuyar ka yung kota rarad ang kota limuyar ka subman so mga tao pobre nagagaga niya na makambali sa miyak kalala apya miyak minigil utang na isap manuto paawing di manuto mapya na aya mapya nang kutwa kakitang kairo aya teks na ka nang kutwa level aron matataman ang kutwa tamok ka di bang kapakay imalakay tamok mapya munutan ka napya makalala ka sa miyak pag-israf ka kami supakap man ang utayat ay di sa parwata sa kapamagula ay may nasunubad ay terkas kay matawrudeng ka nasunubad ay terka turugan nagitip balay na ka kagiti dumad ay terka nagka pumanutulang ka si kulimor ka wallah subhanahu wa ta'ala nagka pakilay na ka si kurarad ang kutalimor ka wallah subhanahu wa ta'ala iti sabab ang kaiya kambalay sa kapag-israp na inisa paranan wag matanagang Islam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pud sabi aloy niyan na tigay na innal abda la yujar fi nafaqatihi kulliha illa fi turab aw qala fi bina. So atigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam so uripan na belasan sa kuto ni manggusto sa kalangulangan niyan. Ay man ni manggusto ko pamilya niya. Api ang utwa isuit yan sa kuta mga watay na belasan. Api ang ginawa niya na utab kanya na belasan sabab sang kuto nafaka illa fit turab inuntabo ang kuto mga buta isang ikwanira na fil bina ginunta kambali sa mga turugan okay din sa mga ulama na bigyan nila na sa usaya na kanaba karudim balasi ayati na mapipikirsan na mahmulun alal israf wa tabdil yang na didika kambalasi sang kuto kambalay na ginan so kambalay kururana na tigil si kambalay kapag israf so na baka pag israf na balasan wala amay kay mapipikir ka na linding ka sa pamilya kan sila masisiyap فيما لا حاجة له ولكن من وسع بيته بدون إسراف ولا تبذير فلا إثم عليه وجد تينا sa mga tao apya ka uladi nang utang mga turuganiran ada bong apag israf nagula ka pamagula nadabiran dosa ayapan kubo masarta aniata ay kay balangon masyap sa mga wataka sa mga sukarumangka uli sa mga karumangka insyaallah taala nang bula sa mga wallah subhanahu wa taala sang kutuan niya ka gina ni sabab apaganero kailangan ng kuta turugan ka na ay kakelindingin si ko mga rata kaptikinaw na mukar nang ka nago kumbadeng kasi ko turugan ka na sabab sang kuta kayang bulayang kaun akadem kaun ng kuta kapipiya saada kapipiya ginawa nagyang kuto akan bulayang kaun na pun sa halal ikadua kapbalo yang kuta turugan ka akagdam ka ng utas saada kategudaya na kailangan na sumuslim na mapanagumbalay niyan apada ka panagumbalay niyan sa kuta turugan niyan na bizawjatin salihah maana ayamaton na ka na mga bai ang mga bilang ataw ang mga barasimba aw man kamaylay na magumbargun ang kuta para tiya nagkatawad man kaun sa Allah subhanahu wa ta'ala istijabatan liqawlihi ta'ala tarima sang kuto kadir wallahu wangkihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum ayan doon yan nagyang kutuwa kapakapungarumaniyo katibilin ang kuto kapakapumiliyo si ko mga bai ang mga pipiya kung nagyang kuto kapakapungarumaniyo si ko mga ba mga tangan niyo mga tao na si ko mga pipya ko mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala ayan doon yan ng kaiya kapamili sa karuma na yapulubaan ka ng kuto adin
agama niyan bilang atau abai. Siku hadith na miali Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man tungkahul mar'atu li arba. Ayat tigo Nabi ay pengarumas iku mga bai ng kayapata. Ay pengarumas iku mga bai dagi ang kayapata. Paganerong na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na limaliha wali hasabiha wali jamaliha wali diniha. Pagani pengarum ako bai ng kutatamukian. Ikadua ng kutwa bangsa niyan. Ikatlo tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ng kutwa kataidian. Ikapat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ng kutwa agama niyan. Fadfar bidati dini tarabat yada. Udina taribat yada. Aya pilih ang atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa agama kami tigudera. Miyak ko nga sumapia. Sa mga ulama na bigyan nila ng sa usayan ay ginawan ang napusay ay peluba niyan natigay na di niyang kailangan so katay dubay o di na so tamo kubay o di na ngutabang sa niyan importante magagama na din yung kasabuti ang kaya hadith ay piterusan na ipangaruma ko mga bay ay pinakataralabi na maumpungon ang kanapatiman ang ina ni pinakataralabi o man o makapunta pantaganan na ay piliin ka ng kuto ad na agama niyan o to upama ka makapunta ang uto malay bangsa malay tamok matay ang makapunta ang uto malay bangsa malay tamok ugit ang nabumatay na ad agama niyan na tumari ay tumun ka ng uto an agama niyan ugit na umaupungon ang kanapatiman na ginan ni pinakamapia na ginan ni pengarumasi kubay ayaw man yan, ayawaraan ay pengarumasi kumabay na ginan ni pigilin makapunta pantaganan ay piliin ka ng kutwa ad agama niya. Kanabag nga to sabuto ng mga tao at tira na tunay kidinga ko katain, tunay kidinga ko tamo, tunay kidinga ko bangsa, pluba nang na magagama apya dito mapya. Di bu man mapya ang kutwa, da kawayagan. Di bu man may piya ginawa ka, may kakapkading ilan lang na sunso pagaw. Di nga bubumat na nabakan. Ayaw man na benar ro dito ditero na masorang kabuso tabi ka. Ayaw pumangni na kasi ko Allah na ay mapangarumang ka na paganeron na ad na agama niyan, ad na tamukian, ad na bangsa niyan, ad na mananian na kataidian. Gitu pinakamapiapang ni. Ginan ni pinakamapiapang ni amongpong ang kanapatiman at ginan ipakasuporta sa ikagamang ka. Na ginam niya kapunta pantaganan, makapumilikasan na ay piliang ka ng kuto ad na agamaw. Kami tigudaya ka. Na ginan ipungilin, ikinang pangarumang suda to na ayad na muna po na ang pagilay niyan. Isap na ko kabna ng mga wataka. Sumapang wataka na dapat makasimbong siyang kaidunyan at nakabnar yer kama. Ayak kabnar ka watakas yung kudan niya pagkapakasimbong sa ikudunya dan kota ka pamili ka sa ina absutya ina ay man saliha abarasim basiku Allah. Kupuna kay mabili ina lang kutwa tigman niyo mga ulama amiyang abubulo buken siya kagugin sa alungan amiyang guturo sa mga wataka aya pinakamapiapluban ka ada siyang papakasimbong ko niya na kabnarir ka ama nakapluban ka sa ina imra'atun salihah daw gito pa ni kabnar ka uturugan ka aya matang ukaw na baiya bilang ataw ana simba niya si ikwallah ad nakalakyan si ikwallah aya katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Yan kaya dunya na mata' kaya may nakapipya ginawa wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah na pinakamapya adi panambetumang si dunya akapipya ginawa na subai as-salihah. Yang kutwa bai ana paratin si Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pinakamapya pagapya ang ginawa ang katatago si dunya ng kutwa bai aad na paratin si Allah subhanahu wa ta'ala. Maya kabaya ka, makapiya ginawang ka, magdam ka si kuturugan ka, ang kuto kapipiya ginawa, at tigudaya, karna kamukarna, na aya pelubain ka saukit, ang mapangarumang ka, kudi na midwing ka, nagyang kutwa bai suti, aad na paratin yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagilam niya ko maka na geng ka bai salihah, makumbak apunga sa galabakan niya sukat ka ingon
kesifat tubuh langit makalalang asar kaso para siya igira yalubi ang ako simba nakapungnyatang kanian igira makawid akal ka nabkamusawirang kanian igira ad nada nga kaswatan nabangapinang kanian mga lagi dito abay ad na parat niya si Allah subhanahu wa ta'ala igira malilipat kasi kutan tanim si Allah na mapakatadam kanian ayamala na igira niya sakit ka nasa kanian imuna puna dir ka dim rumitan sang kutu ka sa sakit ka na ayamala nasisiap niyan aginawa niyan na gusto mga wataka na gusto tamok ka ina di baya saliha na andi ni kapadalamanan sa iko mga dato alagi din na nabai na bitagudes kanian asa kam adnanan na insyaallah taala na kanaba isa sa amang pangaramang kapatakataw bukong man ay amato ng abay naging mo tadi pa kanag sa ilat kaandi ka pa kanagin sa ilat sa pangaramang na miduduldag akataw ito na sundawalay na gina ni mga abay yada ka makapili kaaya rakian na makasarili ayaman na niyan na sabu sa kapipi ginawa niyan naguda aban yan sakal sa adaman ni ikang gilip ka sa kuto simbo la ilaha illallah kailangan ng puto ang mga bay na makasibilita na ron sa ad na paratini si wala na gumalaon ni arga ang kuta makayat wala subhanahu wa ta'ala upuni ang matutan ng tamang abay matuno sabad ng utabay ay gira amya ko masikaroman yan na amya sukat yan na tanto ko kerangitan na gumakaribus nga para siya gira na da kaswat ni karoman yan na di mo masusuat gira marat ay ginaway karoman yan na di mo pangapinan gira malilipat si karoman yan inumanin naman sa kalipat na miyagu turun ang kuta lagi dito kaya mo tawaliran na beloy akan na ba kagdamon nakatikna naukar na kamukarna kaya kagdamon na langon din awid akal nagu mga rata abetan abkan sa kuta sumawalay gitit yung Nabi sallallahu alaihi wasallam aliyattakhid ahadukum qalban syakira wa isarkan ang kuta puso ambat salamatan sa ikwallah ay man nabuluyang kaya puso ka pasalamatan sa ikwallah igira kiyargnan kaya linimu ka na maapunalamat ka sa ikwallah igira kiyargnan ka na di makasebar ang kuta puso ka nagu sebar ka sa titiwa ka sebar walisanan dhakira nagu dila alala yung tumatadum sa ikwallah subhanahu wa ta'ala wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala amri al-akhirah naguya mapili ka na karuma amapya ba iya mapya amapaparatian si ikwallah agugupang kanyan si ikwalungan kamori nagina ni pluban nakasokit yan deman niya imato nakaalagida na mga bay ayag yung manirkan nagugupang kanyan sang puto at adem si ikwallah paratya si ikwallah ayamala nang kutag isampay niyo si kusurga wallah subhanahu wa ta'ala gupang gina ni mato na karuma bitag daya ang puto kapaginta lagi dito mong musubay igiram yato niya lagi din na mga sipatya na mga dato nang bitag daya ang kuto abay mauri pun Allah subhanahu wa ta'ala isabab aswallah nabiyado niyan ang kaya mga turugan tanong pendekaan Allah ja'ala lakum min buyutikum sakana biyadur kan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga turugan niyo baka deka ka na ron berin kung namukar na niyo ayat to sabab nagimiad nun ang kutabubay bai asuti abbarasimos ikwallah natigmam Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah pag sa mga tanda Allah subhanahu wa ta'ala na inadnang kanunian sa kunsi ko mga ginawa niyo sa mga karma litaskunu ilayha ang anranak ang mga mukarna niyo wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah nabiru niya si ko dati ang kuto akabubayay naugyam kuto akilimuay biru niya sa mga walay niyo sakana ayam anan yan na renakan ang mukarna tingin mo ko mga bai singgayang kan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga bai mga karuma ay pernak ang mukarna ayam anan yan amay ka makatupo ka tigman niyo mga ulama ang kota walay ay irna kamu karna nga lagu kataguan bersaba irna kamu karna nga tunay ke resultan yan
tantu din kumapi akat tigudaya kami kapagumana ang utawalay ay pernah kamu karna nagumiyata kung panabai air na kamu karna la ilaha illallah ginan ida la wala akat tigudaya igira minya katumpu na iyang kuto alam mo bakagup siya pa pernah kamu karna ang makagugupangan yan sang kuto akapagalungan ang mauring iti sabab ay nisugwala ang kaiya mga sinisugwala sigo mga bay akapernakiran sigo mga turugan niran kaanu-anu kan titu akarna ang karna mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala andin ni kaadnanan at tigman yung mga mampunis ilmo na tugdam tanong kung kapit ya ginawa karna amo karna katitik na sigo mga turugan tanong napakapia-pia ang kutang tatin ititigman yung sabad sigo mga salaf alaw ya'lamul muluk wa abna'ul muluk ma nahnu fihi min as-sa'ada lajaladuna 'alayha bis-suyuf upama tigman yung mga salaf kakatawan o mga datu na gusto mga wata o mga datu so magtatagutan ron ang kapipia ginawa igira miyaswa miyakwang kang taturugan na karna kamu karna karom at karna kamu karna malaso simbas ang taturugan niyo darumar na kuna mukarna niyo do katawan na ng mga datu gusto mga watairan la jaladuna alaiha bisuyuf naginsing didaraktan maki peluday si daraktan ang bulalas ko mga pedangiran asar go makweran ang kanda katitik na puso ng karna kabukarna pamaka katawan niran igira so mapaparate si kwalla na kutwa karna kamukarna niyan katitaguday ayan magumu katawananan ang kaya mga datu gusto mga wata mga datu nagkuan ni daraktan ginani sabab igira kabaya tanong ang utakat tigudaya si kung mga turugan tanong kapugintaw tanong na gina di pangilan tanong sakit ang kanamyakan igira pa na kinu mga tanong susurang ayan ando man kaptigudaya o mga tao si kung mga turugan niran apimbangon sa riba nago piperasan pipi ang kota mga turugan niran sa kapagisrap nagumiyang arumapan sa bae ala ta'arifu rabbaha adinan makakenal sukan niyan فكيف يشعر بالسعادة في بيته لأن من يكون yang kategori kapip yang ginawa si turban yan da ang kapip yang ginawa ina ni sabab ayatan ng kuan ng kuta mga panduan o agama ng Islam ikadua bulong ang kuta mialoy tanong panyakit tanong tanay penutulang sigo mga turban na wa min haqqil buyut alaina an naj'alha makanan li dzikrillah daima mabaloy ang kuta mga turugan tano turugan adudun ang kuta lalayon adiyon dikatinta demi isik wallah subhanahu wa ta'ala tigman Allah subhanahu wa ta'ala wadh-dhakirin Allah katsira wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima yung kuta mga mama adilan ditinta maswallah sa madakal nago mga bayan yang ditinta man sa Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal na bagyan nila lahum magfiratan wa ajran azima na bagyan nila na tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kutamarila nagbalas amalang nisukupan Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu dhkurullaha dhikran katsira haiskan wa tigu Allah maratian tinta minisukan niyo sa tantadem amadakal siku hadith na mi'ali Nabi sallallahu alaihi wasallam mathalul bait alladhi yudhkaru Allah fi ayat tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam akay baratan o turugan adi tidintan man swallah wal bait alladhi la yudhkaru Allah fi naguturugan adi tidintan man swallah subhanahu wa ta'ala mathalul hayy wal mayt dalagi datigan ng kaibaratan ang kutwa uyag-uyag na gusto maatay ayan doon yan na suwalay at yung ditinta naman sa Allah subhanahu wa ta'ala na uyag-uyag sa pangililen Allah subhanahu wa ta'ala sa maswalay at yung ditinta naman sa Allah subhanahu wa ta'ala na maatay sa isa pangililen Allah subhanahu wa ta'ala kina ni sabab kailangan na kuyag tanong sa mga turugan tanong ang gulalan sang kutwa tanong sa ikwallah sa Muslim igira si kuturugan yan dan yan ditinta naman sa Allah lagi doon ka panggiraw niyan igira please ikwalay niya na bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah na yun nakasukip mo rin sa kaya mga dua na
nakatatan so video live tano na ingon di ka kaso-kasoyang. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ida perlu si kwalay niya sa Muslim nakbuti aniyan na. Udi nakbuti aniyan ng kuta dua. Allahumma inni a'udzu bika an adillah aw udall aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhal alay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alwin yan. Idza dakhala ar-rajulu fi baytihi fa dzakara Allah 'inda dukhuli wa 'inda ta'ami. Igira tigman yung Nabi so mama. Igira aluminyo so mama sa ikwalay niyan. Sumyul so mama sa ikwalay niyan. Natiyad man yan so Allah subhanahu wa ta'ala sang kuta kasudyan. Wa 'inda ta'amihi nawigir amyada ngayon ang kuta pangangan. Natiyad man yan so Allah na matiru ang kuta syaitan. La mabita lakum wala asya. Iman tuwa tigman niya o syaitan sa ikong mga tantarayan na daaban niyo kapakaturugan awalay uli na kapkumad na nawalay wala asya naguda panaban niyo kigabi. Wa idha dakhala walam yadkurillah na sumyud sumama adon yung tadbis wallah inda dukhuli sa kutakasuldin naqala syaitan adraktumul mabit. Iman tuwa tig syaitan na miyakat ang ano sa pakaturugan niyo. Wa idha lam yadkurillah inda ta'ami nagidap man ang tamaman na adon yan tadbis wallah sa ikong kiyadang anyan sa kutapangan kanyan qalat adraktumul mabit wal asya nagtiro man ang uta syaitan ay man to namiyak ato man sa pakaturugan niyo nagumiyak ato ano pan sa gabi niyo ayaw man anyan na igid aso tao na adon yan tadbis wallah na parasud ang uta mga syaitan kuturugan yan daw so pangan kanyan nagida do tadbis wallah na pagato ang ano ang uta syaitan. La ilaha illallah. So Muslim nabtirman yan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong pagkatulogin. Yali Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man ay si isa ko mga sahaba idha atayta madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah. Igira tingin Nabi amiyaka umakasang pagkatulugan ka nadang ka din na pagabedas sa abdas ko sambayang. Thumma ittaja' ala shiqqika al-ayman. Oren yan na iga ka sa igan ka ng kutwa kilid ka kawanan. Wakul oren na tingin Nabi na tiruang ka. Ang kuta dua Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk walja'tu dhahri ilayk rahbatan wa rabbatan ilayk la malja'a wa la manja'a mink illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalta وبنبيك الذي أرسلت واجعلهن آخر ما نقول أو واجعل آخر ما تقول أيام أنين na gimana doa na igid apa katulugan na beti ananan neno kata sa video nagapesi nga butaman sa kutwa wa binabiyika alladhi arsalta sa nakabutaman ang kuta doa na kupa kay ni mama memorize ka. Ngayon katang sa video na dingon di ka kaso-kaso yan. Girap man na miyakano sa Muslim na diyan diteron. Ang kuta dua, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusyur. Wa yaqul muslim ila jima' ahli. Girap man sa Muslim na perembang niya sukaruman yan nagbatian yan. Ang kuta dua, Allahumma jannibna syaitana wa jannib syaitana ma razaqtana. Ano kasya nga bu bangat muris ng kana dua. Ay man ang dua na ya Allah napakawatan nga kami sa syaitan. Ay man askan man lupa nagupakawatan nga sa syaitan si kung anin preskingar kami awata. Insyaallah ating man yung mga ulama o rescue mo sa nawata na insyaallah nadiskan yung kabilas ng puta syaitan. Hirap man ating nabi ating mga ulama as a Muslim namya kasuds ka na siyang kutwa lisib na bumagtian niya ng kata Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'i kaya ginapaliw ng bumagtian niya ng kutwa gufranaka kaya ginamo ang mga doa na insyaAllah ta'ala na miyalindig ka na gusto turugan nila sa ikot pagabi na sa mga syaitan ginawan na mga tawag kabinas ang sira ng kutwa syaitan na di lang kataw ng tunay sabab na ito sabab na
guragiran ang utang mga doa, mga adkar, mga lindungan. Si kusuldos turuganiran, nagkusuldan siya ng ta syaitan. Igirap man ang miyalalayon ng kanang mga doa, mga adkar, na insyaallah ta'ala, nagkusyap ka ng sangkuto akat pagabila sa syaitan. Insyaallah ta'ala, nabsupatatan mo si mga padawaras, o isa sa per na mga murtano, nag-riskitan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa umur, kami paginto tanong. Kung ni tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, ang mabalwaya, mapansi ko mga amal tanong, mapanid, akapakataling mo niya si ko mga timbang tanong sa along amor. Kung ni tanong si Allah, matimutin mo tanong si ko, sura dami prax tanong sa mga pamilya tanong, nag-iriler tanong ko mga dosa tanong. Kung ni tanong si Allah, ang makalaya tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa mga dosa tanong, sa mga pamilya tanong, usag tanong. Pagnitan si Allah, misumpatya si kong minamutan mo, minurog si kong tergang agama. Lalay tanong di panalamatan ang kaiya mga tao, mga babay tanong, sa mga natugi Garo City, sila ni isa kasabupan sa kaiya di tanong di kapaka sasampaya. Pagnitan si Allah, pagmanumanan wallah subhanahu wa ta'ala mga riskiran, naging tatabangkiran wallah subhanahu wa ta'ala, di ni mga gusto agama, pwede na mo mga katrakakan, babay tanong sa agama, si Ate Rukmah, pada sa mga manamutaman yan. Salam na kami sa Assalamualaikum.